Health authorities nagpaalala sa mga sakit na maaaring makuha ngayong tag-init. Narito ang report ni Andrew Bernardo. Isa sa expose ngayong summer season ang mga traffic enforcer. Araw-araw silang nakabilad sa araw para matiyak na maayos ang daloy ng trapiko sa kakalsadahan. Kaya ang traffic enforcer na si Anthony Balmes sinisigurong nakakainom ng tubig at sumisilong kapag may pagkakataon. Alaga na lang po sa pag-iinom po ng tubig. Pag medyo maluwag naman po kami nasilong naman po. Ayon sa eksperto, masama sa kalusugan ang sobrang pagbibilad sa init ng araw dahil maaari itong magdulot ng sakit. Skin diseases, lalo na kung meron kang piercing ngayon mapuputi, na kokonti yung mga melanin ng pang-kontra sa sinag ng araw, ay prone kang magkaroon ng cancer. Bukod sa sakit, nakakasira daw ito ng balat, kaya payo niya magpahid ng skin protection at uminom ng bitamina. Sapagkat ang vitamin C, ito ay makakatulong upang mapangalagaan ang ating balat, maiwasan yung mga tinatawag na pangingitim o hyperpigmentation, at sa pag-form ng mga bagong collagen formation. Hindi naman umano mabisa ang sobrang pagligo dahil nakakasama ito sa balat. Mas mabuti umanong kumain na lang ng prutas, gulay, masusustansyang pagkain at magkaroon ng sapat na tulog. Advice nila ay 6 to 8 hours a day upang ma-regenerate yung mga balat natin na nagkaroon ng sun damage. Sa huli, sinabi ng eksperto na mainam pa rin magpainit sa araw simula alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Huwag din daw baliwalain ang mga paalala para hindi makompromiso ang kalusugan. Noong nakaraang linggo, opisyal nang idineklara ng Pag-asa ang dry season. Kasama si Kel Ravaca, Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog.